Okay na? May isa pa po. Makikita niyo po dito. Ay, Tapak po kayo ng brake. sorry. Ayan. Ayan, okay na? Apo. Ito sir. Dito Ah, niyo po. hindi. Okay. Naka handbrake ba? Hindi naman. Hindi pa. Magano. Ay. Sorry. Direct, ay kanan tayo doon sa dulo po yan. Apo. Kanan po. Diretso na kuya. Kanan po tayo dyan sa may stoplight. Yung may white. Apo. Yung may lumabas. Bakit ganito? Diretso lang kuya or kanan? Kakaliwa po tayo dun sa may pinasukan ng kotse. Ng taxi. Hams po. Kaliwa po tayo. And then kaliwa po ulit tayo sa dulo. Stop right. Apo. Kaliwa po ulit tayo sa dulo. Sir. Ah, Kaliwa po ulit sa dulo. saan kakalawa yung motor? Doon po sa apa. Andun po. Then stay lang po tayo dyan sa second number. Tapos kakanan ba tayo? Hindi, doon po sa may stoplight saka susunod. Doon po tayo kakaliwa. Ah, okay. Yung may left turn. Apa, yung may left turn. Sige po, pwede na po kayo sa, ano, sa left side. Right. Left side sir, left side. Dito?
Second lane na po tayo sir. Kasi kakaliwa po tayo dun sa may yellow sign na yun. Doon tayo sa second U-turn. Dito pa tayo. Pwede na po tayo dyan sir. Kaliwa na po tayo dyan. Sige sir. Sige po, pasok na po dyan sa left side. Tapos dito po tayo papasok yung may maliit na yan. Ito. Palakod mo sa... Dito po, nahihirapan tayo dun, puro truck lang. Okay. Lipat na po kayo sa right side. Dito po sa pinasukan ng truck. Dito na po kayo sa left side. Mas left. Doon po sa stoplight. Tapos sunod. Apa. Sorry. Ayan, sir, ano naman po masasabi niyo, sir, sa performance tsaka suspension po? Madali siya i-drive. Kasi maliit lang din kaya madali siya i-drive. Hindi siya mahirap i-park. Sige po sir, go na po tayo. Kasi naka-stop. Hindi po, wala pong left turn dito. Sinara na nila. Yes, solid. Sige po, pasok po. Doon na lang sa harap ng Apa. highways. Na isa. Sa harap po nito na Civic. Tapos, pataas ba kayo? Okay na doon. Ito po yung park niya sa gate. Yung pindutin niya lang. Yeah. Okay na. Okay na po.